estado sa Midwest nagtaas ng storm warning matapos tamaan ng buhawi ang Oklahoma. Ayon sa National Weather Service, ilang tornadoes ang nakita sa southwestern Michigan, ilang bahagi ng Portage at sa ilang syudad na nasa timog ng Kalamazoo. Mga detalye ng balita, ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Mathay. At ako si Nina Richie Alago Flores. Ito po ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong Miyerkules ng gabi. Possible legal options ni Pangulong Marcos laban sa arrest warrant ng ICC pinag-aaralan na sa DOJ. Pilipinong walang trabaho aabot na ng 2 milyon. Xi Jinping itinangging sinusuportahan ng China ang Russia sa gitna ng kanyang Europe tour. Republican senators nagpadala ng babala laban sa ICC. At isang security guard nasa ospital matapos ang pagbabaril sa bahay ng pop star na si Drake. Target ng Commission on Elections o COMELEC na magsagawa ng maagang pagboto at mall voting sa 2025 midterm elections upang maprotektahan ang mga botante mula sa init ng panahon. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, layunin ng poll body na magsagawa ng early voting mula 5 hanggang 7 ng umaga para sa mga senior citizens, mga buntis at persons with disabilities, ngunit ito ay optional lamang. Ipinaliwanag ni Garcia na ang plano ng komisyon para sa early voting ay upang bigyan ng opsyon ng mga sektor na ito na makaboto ng maaga at maiwasan ang pagdagsa ng tao sa regular voting hours. Plano rin ng poll body na payagan ng mall voting sa halalan sa susunod na taon dahil may air conditioning ang mga mall. Samantala, sinabi ni COMELEC spokesman John Rex Laudianco na hindi na palalawigin ang voter registration period pagkatapos ng September 30 deadline dahil kailangan na ng COMELEC na magpatuloy sa iba pang paghahanda para sa halalan. Kinumpirma ng pamunuan ng Land Transportation Office o LTO na natanggap na nila ang karagdagang 400,000 license cards. Sa isang panayam, sinabi ni LTO Assistant Secretary Vigor Mendoza na aabot na sa higit 2.4 million ang pangkalahatang bilang ng mga license cards na tinanggap ng gobyerno. Paliwanag ni Mendoza, marami pang bilang ng license cards ang kanilang inaasahang matatanggap sa mga susunod na linggo, kabilang na rito ang 800,000 license cards. Dagdag pa niya na maliban pa sa bilang na ito ang aabot sa mahigit sa 6.5 million cards. Tiniyak naman ang ahensya na nananatiling sapat ang supply ng mga license cards sa bansa para sa kasalukuyang taon. Patuloy din ang produksyon nito na umaabot sa average na 40,000 hanggang 50,000 kada araw. Nagsagawa ng pag-aaral ang Department of Justice sa mga legal options na maaaring pagpilian ni Pangulong Bongbong Marcos sakaling magbaba ng warrant of arrest ng ICC sa war on drugs ng nakaraang administrasyon. Let me say this for the 100th time. I do not recognize the jurisdiction of ICC in the Philippines. I consider it as a threat to our sovereignty. Nanindigan si Pangulong Bongbong Marcos na hindi pinahihintulutang arestuhin ng International Criminal Court si dating Pangulong Duterte. Naniniwala ang DOJ na posibleng magbago ang isip ni PBBM kapag nabasa nito ang legal briefer na kanilang ibibigay. Nila ay mananatili munang confidential ang nilalaman ng legal briefer hanggat walang desisyon dito ang Pangulo. The briefer will be an objective statement or analysis of the pros and cons of each option. Kasi aware naman tayo na yung policy ngayon ng gobyerno hindi papasukin ang ICC ay posible namang mag-iba.
Sa pahayag ng dating senador, isa sa tinitingnang opsyon ng ICC na ipursige ang warrant of arrest laban kay Duterte sa pamamagitan ng International Criminal Police Organization o Interpol. Paglilinaw ni Clavano, wala itong kinalaman sa naunang pahayag ng isang dating senador at sundalo na sa Hunyo inaasahang lalabas ang warrants of arrest ng ICC laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at iba pang kasama nito sa implementasyon ng madugong kampanya laban sa iligal na droga. Kahit wala pa pong issue kasi doon sa warrant of arrest, yung information na galing po kay former Senator Trillanes, kasama na po talaga yon sa pinapag-aralan ng DOJ. So from the legalities, yung possible re-entry natin into the Rome Statute, all of these were already indicated there to begin with. So ito lang, dahil may lumabas po na information na ganito, we would like to highlight na kasama rin po siya sa legal briefer na isasabit po natin sa OP. Sa ngayon ay wala pang mga formal na impormasyong natatanggap ang DOJ mula sa Department of Foreign Affairs o DFA mula sa alinmang international body kaugnay sa issue. Inihayag ni Department of the Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos na walang credible threat sa kasalukuyan hinggil sa umunay planong pag-aklas laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Bagaman nagulat ang kalihim nang malaman ang mga ulat tungkol sa posibleng destabilization move, idinagdag niya mayroong matatag na suporta ang Philippine National Police o PNP sa Pangulo. Sakali mang totoo ang anumang ganitong plano, hindi anya nila ito papatulan. Ang pahayag ay ginawa ng opisyal matapos ang paglantad ni dating Senador Antonio Trillanes na mayroong mga aktibong senior members ng PNP na nagre-recruit para lumahok sa isang posibleng destabilization plot laban sa Pangulo. Sinabi rin ni Trillanes nitong Martes na ilang mga police personnel ang natukoy na nagre-recruit mula pa noong taong 2023. Gayunpaman, una nang sinabi ng PNP na wala silang namomonitor na may mga aktibo at retired na police na nagpaplano ng anumang pag-aaklas laban sa gobyerno. Hindi na kukwestiyonin ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang kakayahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mamuno, ngunit sinabi niya na hindi dapat itong gumawa ng anumang hakbang na magbabago sa konstitusyon. Ayon sa kanya, alam na niya ang kakayahan ni Marcos sa pamumuno ng bansa, ngunit ang pagbabago sa konstitusyon ay isang bagay na dapat pakaingatan. Iginiit ni Duterte na kung sakali mang gawing hakbang ang pagbabago sa konstitusyon, tiyak na magkakaroon ng mga mamamayan na magpapahayag ng kanilang pagtutol. Napuna na ilang beses na ang mga mambabatas ang sumusulong ng constitutional amendment na laban naman dito ang dating Pangulo. Inaasahan ang pagsali ng Japan at Sweden sa ikalawang civilian mission sa West Philippine Sea sa May 14 hanggang May 17. Ito ay kinumpirma mismo ng Atin Ito Coalition. Subalit, tumanggi ang organisasyong magbigay ng mga karagdagang impormasyon ukol sa pagkakakilanlan ng mga dayuhang lalahok. Umaasa rin ang Atin Ito Coalition na madaragdagan pa ang bilang ng mga foreign nationals na sasali sa civilian mission sa Scarborough Shoal. Sa ngayon po, nasa 100 individuals ang lalahok sa nasabing mission sa West Philippine Sea upang magsagawa ng Peace and Solidarity Regatta. Plano rin ng grupo na maglagay ng mga marker o buoy sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal upang palakasin ang territorial integrity ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ayon sa Philippine Statistics Authority, tumaas sa 2 million ang bilang ng mga Pilipino walang trabaho noong buwan ng Marso ng kasalukuyang taon. Ito ay mas mataas sa 3.5% na naitala noong Pebrero 2024 na nasa 1.8 million Filipinos at nagresulta sa 3.9% na unemployment rate. Sa kabilang banda, bumaba ito sa 4.7% sa kaparehong buwan noong nakalipas na taon o katumbas ng 2.42 million Filipinos. Samantala, ang bilang naman ng mga Pilipinong may trabaho noong Marso 2024 ay nasa 49.15 million. Mas mataas ito kumpara sa naitala noong Pebrero na nasa 48.95 million Filipinos. Paliwanag ni National Statistician Claire Dennis Mapa, isa sa malaking naapektuhan pagdating sa unemployment ay ang sektor ng agrikultura na epekto na rin ng mainit na panahon.
Inaasahan na ngayon ng mga mamimili ang 29 pesos kada kilo ng bigas sa Agosto na mabibili sa Kadiwa Store ng National Irrigation Administration o NIA. Ayon sa NIA Administrator na si Eduardo Guillen, ito ay bahagi ng kanilang malaking proyekto na contract farming kung saan ay may higit sa 100 million kilos ng bigas ang inaasahang darating sa Agosto. Dagdag pa rito ay nakatutok ang Department of Agriculture na makapagbenta ng 29 pesos kada kilo ng bigas dahil mayroon silang sapat na supply sa darating na Hulyo. Tiniyak naman ni Guillen na hindi malulugi ang mga magsasaka sa pagbaba ng presyo ng bigas sa Agosto. Ani ng mga magsasaka ay hindi sila apektado dahil pasok ito sa 10% ng production cost ng bigas at kahit na doblehin pa ay may kita pa rin silang 100%. Samantala, nagbebenta naman ngayon ng 20 pesos kada kilo ng bigas ang Kadiwa Store sa NIA dahil sa inisyatibo ng mga Irrigators Association at bilang pasasalamat na rin nila sa natatanggap na ayuda mula sa gobyerno. Susunod, Chinese leader Xi Jinping itinangging sinusuportahan ang Russia. Republican senators nagpadala na ng liham sa ICC. At politiko sa Germany nasa ospital matapos atakihin ng di kilalang individual. Yan at detalye pa ng ibang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Open for business with Cesar Vallejos every Sunday, 9 p.m. Let's live together. Sunnet 25. Sunnet 25. Magpalamig ka muna sandali at alamin ang dapat nating gawin ngayong tag-init. Iwasan ang mahabang pagkababad sa init, lalo na sa tanghali. Magsuot ng mga damit na gawa sa cotton na makakapagbawas ng init sa katawan at ng mga protective gears tulad ng sunglasses at sombrero. Magdala ng payong lalo na sa mainit na panahon. Ugaling uminom palagi ng tubig. Tayo na't magpalamig muna, kasama ang Net 25. Nagbabalik ang Mata ng Agila International. Minamadali na ngayon sa Kamara ang pag-amyenda sa Rice Tariffication Law. Ito ay matapos ihayag ni President Ferdinand Marcos Jr. noong Lunes na sisertipikahan ang batas bilang urgent bill. Bunso nito ng lumalalang inflation sa bansa at ng patuloy na pagtaas ng presyo ng bigas sa mga pampublikong pamilihan. Ayon po sa datos na inilabas ng Department of Agriculture noong May 3, pumalo na sa 50 pesos kada kilo ang presyo ng lokal na regular milled rice mula sa presyong 34 pesos at 42 pesos nitong nakaraang taon. Habang ang presyo naman ng imported regular milled rice ay nasa 48 pesos at 51 pesos kada kilo. Mula po yan sa presyong 37 pesos at 38 pesos kada kilo noong taong 2023.
Samantala, taong 2019 nang maging batas ang Republic Act No. 11203, otherwise known as the Rice Tariffication Law. Layo ng nasabing batas na mapababa ang presyo ng bigas at tulungan ng ating mga magsasaka sa usapin ng pagtanggal ng restrictions sa mga inaangkat na bigas. Bukod pa rito, kinapapaluban din ng batas ang tuwirang pagpayag sa mga pribadong sektor na mag-angkat ng bigas na may tarif, kawalan sa karapatan ng National Food Authority na makialam sa regulatory at import licensing, pati na rin ang pagbabawas sa mandato ng NFA sa emergency buffer stocking ng bigas na mula sa mga lokal na magsasaka. Sa usapin na kinakaharap na bansa sa patuloy ng pagtaas ng presyo ng bigas, naniniwala po si Pangulong Bongbong Marcos na ang pag-amyenda sa RTL ay makatutulong na mapababa ang presyo ng bigas na ibinebenta sa ating mga pamilihan. Giit niyang ang problema sa pagtaas ng presyo ng bigas ay ang kawalan ng gobyerno ng kontrol sa kompetensya ng pagbili ng mga traders sa mas mataas na halaga ng palay. Sa panukalang amyenda sa Rice Tariffication Law, maibabalik ang kapangyarihan ng National Food Authority o NFA na makapagbenta ng mababang presyo ng bigas sa mga mamimili. Dagdag pa po rito ay magagawa na ng gobyerno na makontrol ang presyo ng palay, pati na rin ang presyo ng bigas sa pamilihan. Ayon pa kay Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel, ang pag-amyenda ay may layuning mapatibay ang karapatan ng NFA sa pagbaba ng presyo ng bigas sa pamamagitan ng pagbibigay ng karapatan na makapag-angkat ng bigas, pagre-register ng mga warehouse at ang pagsusupply sa mga pamilihan na may pahintulot mula sa Secretary ng Department of Agriculture. Kasama rin dito ang muling alokasyon ng pondo para sa mga farm machineries, post-harvest facilities, storage processing, seed development training, and extension services para po sa matibay na estratehiya ng pagpapataas ng produksyon ng bigas. Tinitingnan naman ni House of Representatives Speaker Martin Romualdez ang posibilidad na kapag maamyendahan ang Rice Tariffication Law ay bababa sa 30 pesos kada kilo ang presyo ng bigas na ngayon ay naglalaro sa 40 pesos at 50 pesos kada kilo. Inaasahan din na mabawasan ang presyo ng bigas ng 10 pesos hanggang 15 pesos sa buwan naman ng Hunyo kung ito ay maipatutupad sa lalong madaling panahon. Suportado rin ni Romualdez ang desisyon ng Pangulong mapabilis ang proseso ng pag-amyenda upang mapigilan na po ang mga mapang-abusong traders. Makatutulong din ito sa problemang dulot ng mga traders sa mga mamimili at maging sa mga magsasaka na labis na naaapektuhan ng mataas na presyo ng bigas. Bukod po dyan, layon din ng panukalang magkaroon ang mga Pilipinong magsasaka na mas patas sa proteksyon at suporta sa kanilang hanapbuhay. Kumpiyansa si Romualdez na ang pag-amyenda ay daan sa posibilidad na maibaba ang presyo ng bigas sa 30 pesos kada kilo sa darating na Hulyo ngayong taon. Binigyan din niyang patuloy ang ginagawang aksyon ng gobyerno at ng Department of Agriculture para sa mas mababang presyo ng bigas sa Pilipinas. Sa ibang balita, tinanggi ni Chinese President Xi Jinping na sinusuportahan nito ang Russia sa paglusob sa Ukraine. Ito ang naging pahayag niya sa pakikipagpulong kay French President Emmanuel Macron at European Commission President Ursula von der Leyen. Giit nito na hindi gawain ng China na magsimula ng krisis at sila pa nga daw mismo ang nagsusulong ng kapayapaan. Ang nasabing pahayag ay kasunod ng alegasyon ng US na nagbibigay ng armas ang China sa Russia. Kasalukuyang nasa Europa si Xi para sa 6 na araw na pagbisita at isulong ang matibay na samahan ng China at Europa. Ayon sa Ukrainian Security Service, nabigo ang planong pag-assassinate kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky at iba pang matataas na opisyal.
Matapos maaresto ang dalawang colonels na miyembro ng Ukrainian Government Protection Unit, natuklasan na sila ay bahagi umano ng mga ahente ng Russian State Security Service. Napaulat na hinahanap ng mga ito ang mga taong maaaring maging executors laban sa mga bodyguards ni President Zelensky upang dukutin at patayin siya. Simula noon, nagtatangka umano ang mga Russian paratroopers na pumasok sa Kiev upang patayin si Zelensky mula nang magsimula ang digmaan noong February 2022. Sinabi naman ni Zelensky na siya ang numero unong target ng Russia mula pa noong nagsimula ang invasion. Subalit, ang assassination plot ang nangibabaw sa lahat dahil sangkot dito ang mga colonels na ang trabaho ay panatilihing ligtas sa mga opisyal at institusyon, subalit na-hire bilang moles. Maliban kay Zelensky, kabilang sa iba pang target umano ay si Military Intelligence Head Kirillyo Budanov at Ukrainian Security Service Chief Vasil Malyuk. Nang maaresto, nasabat ang isa sa mga military officials na may dalang drones at anti-personal mines. Sinabi naman ni Chief Vasil Malyuk na ang naturang pag-atake ay magiging regalo daw kay Russian President Vladimir Putin bago ang inaugurasyon nito sa kanyang ikalimang termino bilang Pangulo ng Kremlin noong Mayo 7. Samantala, umabot na sa mga bansang Spain at Switzerland ang pro-Palestinian protests ng mga estudyante sa mga unibersidad na nagsimula sa Estados Unidos. Ito ay hakbang o nakaabang habang nakaabang ang buong mundo sa susunod na hakbang ng Israel kung tatanggapin din ba nito ang truce deal o ipagpapatuloy ang pag-atake sa Gaza. Si Ana Cui para sa report. Umabot na sa Madrid ang mga pagproprotesta sa mga universidad laban sa giyera ng Israel sa Gaza. Hiling pa rin ng mga estudyante na putulin na ng Spain ang relasyon nito sa Israel, pati na ang arms trade sa pagitan ng dalawang bansa. Ayon kay Sebastian Gonzalez na isa sa mga tagapagsalita ng protesta, tinututulan din nila ang represyon na dinanas ng mga estudyanteng nagprotesta dito sa Estados Unidos. Ani Gonzalez, hindi sapat ang matapos sa salita ang aksyon ng universidad hinggil sa kanilang mga kahilingan. Dagdag pa ni Gonzalez na isang law and politics student sa Madrid, hanggat hindi pinagkakaloob ng Estado ang kanilang demands, hindi nila bubuwagin ang encampment sa campus. Samantala, tumawid na ang epekto ng mga ganitong protesta sa Switzerland kung saan nagtayo na rin ng encampment ang mga estudyante sa campuses sa Lausanne, Zurich at Geneva. Sa Geneva, ang encampment at General Assembly ay hindi nakakaistorbo sa mga klase. Kasama sa demands ng mga estudyante na tapusin ng paaralan ang partnership nito sa mga gurong Israeli at ang pagtanggap naman sa mga bagong Palestinong mag-aaral na nahinto sa pag-aaral dahil sa giyera. Ayon sa mga demonstrador, hindi rin nila lilisanin ang encampment hanggat hindi binibigay ng universidad ang kanilang demands tulad ng pagposisyon ng paaralan sa panig ng ceasefire at laban sa genocide. Ayon kay Director of Communication ng University of Geneva, Marco Cataneo, kailangan ng kagustuhang makipag-usap, magdialogo at alamin ano nga ba ang bahagi ng mga paaralan sa gitna ng labanan tulad ng giyera sa Gaza. Ana Cui para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Muli namang nagpahayag ang Estados Unidos na matibay nitong posisyon ukol sa planong pag-atake ng Israel sa Rafah na huwag na ituloy ito. Sinabi rin ng US na kailangan buksan ng Israel ang Rafah border crossing sa Egypt na hindi napinsala ang aid delivery sa Gaza. Marjorie Quintos para sa balita. Ayon kay White House Press Secretary Karine Jean-Pierre, ayaw ng US na magkaroon ng Israeli military operation sa Rafah. Ito ay matapos magpadala ng mga tangke ng Israel doon sakaling hindi raw magtagumpay ang truce deal. We do not want to see a major operation happening in Rafah. We want to see a plan, a comprehensive plan on how Israel plans to protect the 1.5, more than 1 million civilians that are currently seeking refuge in Rafah. Sinabi rin ng White House na kailangang buksan ng Israel ang Rafah border crossing sa Egypt na pinasara nito. Ayon sa Israel, ang mga agresibong hakbang na ito ay upang tiyakin na makakauwi ang hostages matuloy man o hindi ang truce deal.
Ayon naman kay U.S. State Department spokesman Matthew Miller, ang pagsasarang ito ng crossing ay malaking pinsala sa pagpasok ng aid laan sa Gaza. The closing of Kerem Shalom and the closing of Rafah set back the delivery of humanitarian assistance. Now, to some extent, the full answer to that question depends on what happens next and whether they're quickly reopened. And Israel has committed to reopen Kerem Shalom tomorrow. We're working to make sure that that actually happens. Dagdag pa ni Miller, pinag-uusapan pa rin ang truce deal proposal at naniniwalaan niya ang US na may posibilidad na matuloy ito. Sa kaugnay na balita, nagkomento naman si Jean-Pierre ukol sa mga naganap na arestuhan ng mga demonstrador sa mga universidad sa bansa. Anya, sa kabila nito, lahat dito sa Amerika ay may karapatan sa mapayapang pagpoprotesta. We understand how deeply painful this moment is for many, many communities here in this country, for many Americans. We understand that. And we also understand that all Americans have the right to peacefully protest. And we accept that right, and we understand that right. It is part of who we are in this country. It's part of our freedoms, right? It's part of our democracy. And so we understand every American has the right to peacefully protest. Dagdag pa ni Jean-Pierre, hindi rin dapat palampasin ang pananalitang mapanakit tulad ng anti-Semitic remarks. Look, we've seen an uptick in anti-Semitism. That's what we have seen in the last couple of months. It is abhorrent. We have to call that out. And that was part of the president's speech as well. We got to take action to call out hate. And so we're going to continue to do that. As far as any numbers, we'd certainly refer you to local government or the Department of Justice. Marjorie Quintos para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Binalaan ng 12 Republican senators ang International Criminal Court o ICC laban sa pagsulong ng arrest warrant laban sa mga matataas na opisyales ng Israel. Sa isang liham na pinadala kay ICC Prosecutor Karim Khan, nakasaad na anumang arrest warrants na ihahain laban kay Prime Minister Benjamin Netanyahu at iba pang opisyalis ng Israel ay hindi raw lehitimo at wala raw legal basis. At kung balak naman nila itong aksyonan ay magreresulta sa malubhang sanction laban sa nasabing institusyon. Nakasulat niya sa lihim na target Israel and we will target you. These arrest warrants would align the ICC with the largest state sponsor of terrorism and its proxy. To be clear, there is no moral equivalence between Hamas's terrorism and Israel's justified response. Kasama sa tinitignang potensyal na parusa sa ICC ng Estados Unidos ang visa sanctions para sa empleyado, kaalyado at kapamilya ng sinumang nasa ICC. Nakapirma naman sa liham sina Senator Tom Cotton, Marco Rubio, Mitch McConnell, Katie Boyd Britt, Marsha Blackburn, Ted Budd, Kevin Cramer, Bill Haggerty, Pete Ricketts, Rick Scott, Tim Scott at Ted Cruz. Ang Israel at Estados Unidos ay hindi miyembro ng ICC at hindi kinikilala ang jurisdiksyon nito sa kanilang mga bansa. Ang Palestine naman ay naging kabilang ng korte noong taong 2015. Pinag-usapan ng Centers for Disease Control and Prevention at ng state health officials ng Amerika kung paano mas maiingatan ang US farmers. Tinalakay din ang distribution ng personal protective equipment laban sa avian influenza. Rosel Feria para sa report. Nakipagpulong si CDC Deputy Director Nirav Shah sa state health officials, public health emergency preparedness directors, state epidemiologists, state public health veterinarians at leaders ng public health partner organizations upang talakayin ang avian flu at kung paanong poprotektahan ang US farmers laban dito. Nanawagan ang ahensya na gawing available ang PPEs sa mga nagtatrabaho sa dairy at poultry farms at sa slaughterhouses. Nirekomenda ni siya na unahin ang distribusyon ng PPE sa farms na may kahit na isang baka na kumpirmadong may avian flu. Sa ngayon, ang banta ng avian flu sa publiko ay nananatiling mababa. Bihirang-bihirang magkasakit ang tao ng bird flu. Subalit ang mga kadalasan na na-expose sa ibon o poultry, lalo na ang mga meron ng bird flu ay dapat na mas mag-ingat. Kasama na sa pag-iingat ang tamang paggamit ng PPEs. Sa kasalukuyan, kumakalat ngayon ng bird flu sa mga ibon sa buong mundo at nagdudulot din ng pagkahawa sa poultry at dairy cow sa US. Kamakailan ay may isang dairy worker sa bansa ang naiulat na nagkaroon ng avian flu.
Rosel Feria, Washington, D.C. para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Isa na namang prominenteng mambabata sa Germany ang nasa ospital matapos siyang atakihin ng isang lalaki sa labas ng Berlin Library. Si Franziska Giffey na isang former mayor at ngayon isang top economic official sa Berlin ay dumadalo sa isang event sa Berlin Library bago siya hampasin ang bag ng isang lalaki. Kinondena ng umupong mayor ng Berlin na si Kai Wegner ang pangyayari na sinasabing hindi saklaw ng kanilang karapatan ang pag-atake sa kung sino man. May hahambing ito sa pangyayari noong nakaraang linggo kung saan binugbog ng 4 na kalalakihan ng isang kandidato na kapartido ng current German Chancellor Olaf Scholz habang nangangampanya para sa nalalapit na eleksyon ng European Union. May isa pang engkwentro ngayon na iniimbestagahan kung saan isang kandidato ng Green Party ay inatake ng 2 tao habang nagpapaskil ito ng campaign posters. Nanawagan naman ang administrasyon at oposisyon sa pulisya upang higpitan umano ang security measures sa kabila ng kaliwat ka ng insidente na kanilang natatanggap pa-personal man o online. Iniulat ng German Parliament na lagpas 2,000 insidente na ang kanilang naitala noong nakaraang taon lamang. Ipinaliwanag ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na ang kanilang military operation sa Rafah ay may 2 layunin. אנחנו ניכנס לרפיח כי אין לנו ברירה אחרת. אנחנו נשמיד את גדודי החמאס שם, אנחנו נשלים את כל יעדי המלחמה, כולל השבת כל חטופינו. Sinabi nito ang unang layunin ng pag-atake nila sa Rafah ay para tuluyang mawala na ang Hamas at pangalawa ay para mapalaya ang mga bihag. Pagpasok niya ng mga Israeli sa Rafah ay itinaas nila ang kanilang watawat at tinanggal ang bandilan ng mga Hamas. Giit naman itong ang pagtanggap ng ceasefire ng Hamas ay taliwas sa paniniwala ng Israel kung kaya hindi nito ipagsasawalang bahala ang kaligtasan ng kanilang mamamayan. Muling nanawagan si United Nations Secretary General Antonio Guterres na huwag nang ituloy ng Israel ang atake sa Rafah dahil sa maraming mga sibilyan ang madaramay. I urge the government of Israel to stop any escalation and engage constructively in the ongoing diplomatic talks. Haven't civilians suffered enough death and destruction? Make no mistake, a full-scale assault on Rafah would be a human catastrophe. Umapila rin ito sa mga bansa na kung maaari ay gamitin ang kanilang impluwensya na ilipat ng Israel ang atensyon nito bukod sa Rafah. Ang nasabing panawagan ay dahil sa pagsisimula ng Israel ng pag-atake sa Rafah. I reiterate my appeal for both parties to show the political courage and spare no effort to secure an agreement now, to stop the bloodshed, to free the hostages, and to help stabilize a region which is still at risk of explosion. This is a crucial opportunity that the region, and indeed the world, cannot afford to miss. Susunod, Oklahoma hinagupit ng malakas na buhawi. Second round ng NBA playoffs, umarangkada na. At security guard ni Drake nasa ospital matapos mabaril sa labas ng OVO compound sa Toronto. Ang detalye ng mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Happy Sunday, people! Corina Interviews time na naman. Kasama pa rin ang inyong lingkod, Corina Sanchez Rojas. Status single. Hindi po ako, pelikula po yun.
sakal-sakali saklolo. Wedding tayo, wedding hindi. Sino ba naman ang makakalimot sa mga iconic, hindi malilimutang rom-com films na ito? Huwag palagpasin ang ating episode ngayong linggo dahil ang batikang direktor ng mga pelikulang ito na si Direk Joey Reyes ang uupo sa ating silya para ikwento ang behind the scenes mula sa inyong mga paboritong artista. Nako, sino naman kaya ang mga pinakapasaway o pinakamagaling sa kanyang buhay at pagiging bagong chairman ng FDCP? Tutok na dito lang yan sa Corina Interviews, Sunday 6 p.m., Net 25. Let's net together. Sa Net 25. Sa Net 25. At muli pong nagbabalik ang mata ng Agila International. Inaasahan ang malalakas na bagyo sa ilang estado sa Midwest matapos ang pananalasa ng buhawi sa Oklahoma. Ayon kay Mayor Johnny Kelly ay may naiulat na isang taong namatay sa buhawi habang dose-dosenang bahay naman ang nasira. Dagdag pa niya ay umabot sa 20 katao o 25 katao ang unang nailigtas at halos nasa kalahating dosena naman ng mga residente ang sugatan. Nagbaba rin si Kelly ng kautusan na magkaroon ng search and rescue para sa isang lalaki na nawawala simula pa noong Martes ng umaga. Ayon sa opisina ng sheriff ay maraming puno ang nabuwal sa kalsada, sira rin ang ilang linya ng kuryente sa lugar, wasak rin ang maraming bubong, sasakyan at gusali kasama ang isang FedEx building. Samantala, nagbabala ang National Weather Service sa ilang tornado sa kanilang nakita sa southwestern Michigan at ilang bahagi ng Portage na malapit sa Kalamazoo. Nasa 6 na katao ang nasawi matapos bumagsak ang isang multi-story building sa George City, South Africa. Ayon sa mga ulat, ibinunyag na 26 na katao ang na-rescue mula sa mga pagsabog at nasugatan sa mga gumuhong bahagi ng gusali. Estimado na hindi bababa sa 40 na katao ang naapektuhan ng pangyayari at nawala ng tirahan. Nagpaabot na ng pakikiramay si South African President Cyril Ramaphosa sa mga pamilya ng mga nasawing biktima at tiniyak ang agarang tulong para sa mga apektado. Inaasahang matutuloy ang paghahanap at pagliligtas ng mga rescuers sa mga susunod pang araw upang maipadala ang mga natagpuang biktima na natabuhanan sa gumuhong gusali. Naglabas ng mga armas ang mga pulis ng Hong Kong upang arestuhin ang 5 umanong magnanakaw sa isang tindahan ng relo at alahas sa may siksikang distrito sa Tsim Sha Tsui noong Martes. Isang police source ang nagsabi na ang pag-aresto ay nangyari bandang tanghali ng mga pulis mula sa Criminal Intelligence Bureau na nagbabantay sa tindahan ng VIP station sa Hai Phong Road. Ang isang video na inilabas online ay nagpakita ng 5 nakamaskarang lalaki na may 3 martilyo at 2 kutsilyo na lumabas mula sa isang puting kotse na nakaparada sa labas bago pumasok sa tindahan. Sa video, 2 sa mga magnanakaw ang nag-threaten sa mga tauhan ng tindahan gamit ang mga kutsilyo at iba pang 3 ay pinukpok ang isang salamin na aparador at isang display counter gamit ang mga martilyo. Nakita rin sa video ang 7 plainclothes police na may dalang baril bago ang pagkilos para pasukuin ang mga magnanakaw at ang kanilang mga armas sa sahig. Nangangamba naman ngayon ang publiko sa England dahil sa posibleng magkaroon ng isang catastrophic event sa Lake Windermere.
Ito ay matapos maging kulay berde ang tubig ng Lake Windermere na siyang pinakamalaking lawa sa England. Ayon sa mga pananaliksik, ang pagiging kulay berde ng Lake Windermere ay dahil sa blooming algae. Ang blooming ay ang mabilis na paglago ng algae na maaaring humantong sa mababang oxygen levels ng tubig na siya namang papatay sa mga isda at aquatic life. Paliwanag ng mga mananaliksik, ang mataas na bilang ng mga turista sa lake ang siyang dahilan kung kaya't dumarami ang blooming algae sa lawa. Nanggagaling nila sa human excrement at detergents ang nutrient na phosphorus na siyang component ng blooming algae, kaya nagiging kulay berde ang tubig ng nasabing lawa. Hindi naman nakaalis ang isang grupo ng mga manlalakbay sa bangin sa Yandang Mountain, China ng mahigit sa isang oras. Tinatayang nasa 410 kilometers ang layo ng Yangdang Mountain mula sa probinsya ng Zhejiang, Shanghai na may taas na 1,150 meters. Makikita sa ilang larawan ng mga Chinese climbers na matyagang naglalakad sa gilid ng bangin habang maingat na nakahawak sa tali na kanilang kinakapitan. Ayon sa Wenzhou Jingcheng Sports Development ay hindi nila inaasahan ang pagdagsa ng mga bisita na aakyat sa bundok. Dagdag pa rito ay nagbawas muna sila ngayon sa bilang ng tickets para maiwasan ang pagdami ng tao na nais umakyat sa nasabing bundok. Samantala, nagkomento naman ng isang netizen sa panganib na maaring mangyari sa kanila dahil sa matarik na bundok at makitid na daan kung saan makikita na ang lahat ay may suot na helmets, harness at safety gear. Nahaharap naman ngayon sa isang kontrobersya ang isang baking shop sa New York dahil sa pagbebenta ng non-vegan donuts. Ayon sa mga nagrereklamo, nais silang sampahan ng misrepresentation ang Savory Fig Shop dahil ang mga ibinibentang donuts umano ay galing pala sa Dunkin'. Nalaman din sa isang pagsusuri ng donuts ng nasabing shop na ang mga ginagamit nilang ingredients sa donuts ay non-vegan o gluten-free. Hindi nagbigay ng anumang komento ang Savory Fig Shop. Ang mga paliparan sa buong United Kingdom ay tinamaan ng nationwide system outage. Batay sa inisyal na investigasyon, nagkaroon ng electronic system glitch kaya naantala ang operasyon sa mga paliparan ng mahigit sa 4 na oras. Ilan sa mga apektadong airports ay ang Heathrow, Gatwick, Birmingham, Bristol, Manchester, Newcastle at Edinburgh. Nagreklamo ang mga customer ng mahabang pila, kawalan ng tubig at lack of toilet access. Maayos naman ang system glitch at wala namang napaulat na malicious cyber activity. Simula na ng second round ng NBA playoffs kung saan makikita na nating sumabak head-to-head ang ating conference favorites. Si Vin Pascua para sa detalye ng mga balita. Pinaulanan ng Boston Celtics ng 3-pointers ang Cleveland Cavaliers para simulan ang first game ng kanilang serye sa second round ng NBA playoffs. Gumawa ang Boston Celtics ng season high na 18 3-pointers in the game para tapatan ang 11 threes made sa kupunan ni Donovan Mitchell at ng Cleveland Cavaliers sa score na 120-95. Nakatulong din ng tambalan ni Jaylen Brown na nakakuha ng 32 points at Jason Tatum na nakakuha ng 18 points at 11 rebounds naman. Ang unlikely hero naman ng bagong bansag ni Charles Barkley na fireman ng Boston Celtics na si Derek White na nag-iinit ngayong playoffs. Nakakuha si White ng 25 points para tulungan ng Boston Celtics na iligpit ang Cavs sa second half ng laro. Sa kampo naman ng Cleveland ay nakakuha si Donovan Mitchell ng 33 points at 6 assists at 14 points naman kay Darius Garland para matapatan ang scoring onslaught ng Boston Celtics. Ngunit kinulang ito ng firepower para tapatan ang lumalabas na three-headed monster offense ng Boston. Here comes Jaylen Brown.
Sa kabilang parte naman ng playoffs, inilampaso ng Oklahoma City Thunder si Luka Doncic at Dallas Mavericks sa score na 117-95 sa Game 1 ng kanilang Western Conference Semifinals sa likod ng triple-double sa 29 points, 9 rebounds at 9 assists ni Shai Gilgeous-Alexander. May 3.5 minutes pa sa laro at lamang ang OKC 111-89 ay inilabas ng SGA na nakatapos ng 8 of 19 at 11 of 13 sa free throws. Naka 19 points lang si Luka Doncic mula maalat na 6 of 9 na shooting. May 5 turnovers pa. Si Lou Dort ang pangunahing nambulabog kay Doncic na sinasalo din ng rookie na si Cason Wallace. Si Chet Holmgren naman ang nakaabang kay Luka para hindi makalapit sa rim. Nagambag si Holmgren ng 19 points, 7 rebounds at 3 blocks. Inilista ni Jalen Williams sa fourth quarter ang 10 sa kanyang 18 points para sa Thunder. Muling inilapit ng Mavs 66-65 sa 3-pointer ni Irving sa buka na ng third. Nagbaon ng back-to-back threes sina Isaiah Joe at Dort bago inagawan ni Dort si Doncic na tinapos ng dunk ni Williams para muling ilayo ng OKC sa 74-67 ang score. Naging 89-79 ang Thunder pagpasok ng fourth quarter. Nagsumiti naman ng 20 points si Kyrie Irving at may 16 points, 11 rebounds at 5 blocks naman si Daniel Gafford para sa Dallas. Ang Game 2 ay mangyayari pa rin sa Biyernes sa Oklahoma City. Para sa Balitang Sports, Vin Pascua para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Thunder, 4.5 to go in the second quarter. Gilgeous-Alexander. The shake. Isang panibagong karangalan ang naiwi ng Hollywood at Malaysian actress na si Michelle Yeoh. Bukod sa pagiging kauna-unahang Asian woman na nanalo ng Oscar for Best Actress, si Michelle ay tumanggap ng the Presidential Medal of Freedom mula kay US President Joe Biden. As the first Asian actor to win an Oscar as Best Actress, she bridges cultures not only to entertain but also inspire and open hearts, and that's what she keeps doing. Congratulations. Sinabi ng White House na ang prestigious na karangalan na ito ay ibinibigay lamang sa mga taong umukit o gumawa ng ulirang kontribusyon sa Estados Unidos, nag-ambag ng kapayapaan sa mundo o iba pang makabuluhang pampubliko at pribadong mga pagsisikap. Isang security guard sa mansyon ng Canadian hip-hop artist na si Drake ang lubhang nasugatan sa isang pamamaril sa labas ng tahanan ng rapper sa Toronto. This morning at about 2 a.m., police were called to a shooting at the residence behind me here. When officers arrived, they located a male who was suffering from an apparent gunshot wound. That male was taken to hospital in serious condition. That person was working apparently as a security guard at the residence. He was standing outside of the gates in front of the residence when the shooting occurred. Ang biktima ay madali ang dinala sa isang malapit na ospital, bunsod ng malubhang ngunit hindi life-threatening na mga sugat matapos ang pamamaril noong Martes. Sinabi ng lokal na pulisya na may kaunting impormasyon ng mga investigador, ngunit pinag-aaralan na nila ang mga surveillance footage at nakitang tumatakas sa lugar ang suspect sa isang sasakyan. Si Drake, na ang legal na pangalan ay Aubrey Graham, ay kamakailan lamang nakipag-away sa California rapper na si Kendrick Lamar sa isang serye ng diss tracks. What extent is the rap beef between Drake and Kendrick Lamar part of the investigation focus? So, I am aware of what you're talking about, but it is so early in the investigation that we don't have a motive at this time, and so I cannot comment further on that. Susunod, rare Pokemon card collection binenta sa isang auction. Importanteng detalye ng Met Gala pinagkaguluhan ng netizens. At
abangan naman ang iba pang mga istorya pagdating ni Alma Angeles at ng Net25 World News. Detalye pa rin po ng mga balita sa pagbabalik yan ng Mata ng Agila International. Alam namin ang iyong pagsisikap. Dama namin ang iyong mga sakripisyo. Kita namin ang pagharap mo sa bawat pagsubok. Kaya sa kabila ng mga hamon ng buhay, nandito kami para umalalay. Kasi katulad mo, gusto rin namin ang magandang bukas para sa kanya. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon at makabagong pasilidad sa abot kayang halaga. Kaya huwag ka na mangamba. Sasamahan ka namin tuparin ang mga pangarap niya. Maaasahan mong sulit dito ang mga pinagsikapan mo. Sa aming mga makabagong pasilidad at sistema ng edukasyon. Mailalabas natin ang aking talino at mga kakayahan niya. Kahit sa munting halaga, makakasiguro ka na makakasabay siya sa mabilis na pag-ikot ng mundo. Sa New Era, karamay mo kami sa bawat hamon. Kaagapay mo kami sa bawat hakbang. Kasama mo kami sa bawat ngiti at tagumpay. Happy Sunday, people! Corina Interviews time na naman. Kasama pa rin ang inyong lingkod, Corina Sanchez Rojas. Status single. Hindi po ako, pelikula po yun. Sakal-sakali saklolo. Wedding tayo, wedding hindi. Sino ba naman ang makakalimot sa mga iconic, hindi malilimutang rom-com films na ito? Huwag palagpasin ang ating episode ngayong linggo dahil ang batikang direktor ng mga pelikulang ito na si Direk Joey Reyes ang uupo sa ating silya para ikwento ang behind the scenes mula sa inyong mga paboritong artista. Nako, sino naman kaya ang mga pinakapasaway o pinakamagaling sa kanyang buhay at pagiging bagong chairman ng FDCP. Tutok na dito lang yan sa Corina Interviews, Sunday 6 p.m. Net25. Let's get together sa Net25. Sa Net25. Alam mo ba, hindi ako first love ni ever. Ha? Eh, sino? Wela! Ever? Sino siya? Ako lang naman ang first love ni Ever. Sino ba to? Ako lang naman ang nililigawan niya dito. Sino yung babae niya sa harapan? Dito ka lang. Pwede ba? Tigilan niyo na ako! This portion is brought to you by North Luzon Express Terminal. You gotta catch them all. Ito po ang sikat na catchphrase ng Japanese anime na Pokemon. Kaya siguro pinanindigan at binili ng isang avid Pokemon fan sa halagang 55,000 pounds ang isang rare collection of Pokemon cards. Ayon kay Richard Winterton, ang original na halaga ng nasabing rare collection ay 25,000 pounds lamang. Subalit, tumaas ang halaga ng Pokemon cards dahil maraming nagka-interes na bumili dito. Kabilang sa mga gustong makabili ng cards ni Richard ay galing pa sa Japan,
China at maging sa Estados Unidos. Ang 2,407 card collection ay may 10 complete sets na nagsimula pa noong taong 1990 hanggang unang bahagi ng year 2000. Meron ditong 5 master sets at may Pokemon variant pa sa bawat card. Ibinunyag ni Met Gala main host Anna Wintour na may 3 pagkain na bawal sa Met Gala menu. Sinabi ni Wintour na mahigpit na ipinagbabawal sa Met Gala ang chives, sibuyas at bawang. Kung bakit? Ang chives, sibuyas at bawang kasi ay magiging sanhi umano ng mabahong hininga. Dagdag pa ni Wintour, pinagbabawalan din nila mga bisita na gamitin ang kanilang mga cellphone sa oras ng event. Paliwanag niya, masaya sa pakiramdam na marinig na ang mga tao sa paligid ay nag-uusap-usap habang walang hawak ng mga cellphones. Yun naman daw kasi ang ideya. Life can exist without a picture on your cellphone. Grabe naman, parang hindi ako makamove on dun sa ibinalita mo. Paano yan? Mahilig tayo sa sibuyas at bawang. Di ba? Pero alam mo, sa totoo lang, ako personally hindi ko alam yung ibang tao. I don't mind yung breath na ano ba tawag doon? Amoy sibuyas? Oo, dahil sa sibuyas o dahil sa bawang. Okay lang siya sa akin. Siguro, wag ka lang alam mo lang, dumistansya, amigo. Dumistansya ka lang, di ba? Tsaka medyo pwede ka naman magtakip ng bibig. O tama, di ba? Kasi yung sarap kaya, paano na lang kung walang ganong sahog? Akala mo sa palasyo lang dati sa Europe, di ba? Yun nga, naalala natin bigla yan na pinagbabawal sa kusina, di ka makakahanap ng sibuyas bawang dyan. Pero, diba, kasi daw mabaho sa breath. Yung iba namang kabahayan dito, bawal ang pag-uong, bawal ang patis. So, kanya-kanya lang talaga yan. Pero I'm sure, to be invited, kasi by invitation lang yung Met Gala, no? To be invited and actually pay $75,000 US. Totoo. Siyempre, siguro naman, titiisin mong hindi kumain ng bawang at sibuyas, di ba? Tsaka, feeling ko nga, ayaw mong kumain at all. In those outfits, di ba? Hindi naman biro yung mga suot nila, masyadong, di ba, hubog na hubog sa katawan. So, parang medyo magkaroon ng konting laman yan, makikita. Alam mo naman ang mundo, nakaantabay sa Met Gala taon-taon, di ba? Pero paano yan? Siyempre, kaya nga sila nagsumali dyan sa Met Gala. Bukod sa unang layunin nito to preserve, of course, the museum, di ba? Pang pictorial yan, lalo na mga celebrities natin ngayon, they're living in a social media world, ano? Kaya sigurado, parang si Demi Moore, nakita natin 60 years old. Meron siyang Gets Ready With Me na video. So bago pa lamang sila pumunta sa Met Gala, ayan, puro pictorial na sila. Habang fresh pa sila. Naku, ito Nina, ano naman masasabi mo sa Pokemon? Naku, ewan ko ba ng Pokemon? Puro boys ang iyong mga anak. Iba yung akin, hindi ko alam kung may makaka-relate pa. Nung mga panahon natin, nung elementary years natin, ang mga kinokolekta namin ng mga kapatid ko, Age of the Dinosaurs, Care Bears. Mga, alam mo yung mga librong pambata lang yan na parang cartoony at ano. Sticker albums ng Care Bears, diba? Oo. So tsaka Barbie, nagkaroon din ng time. So mga ano lang to bilang bata ka, di ba? Yun ang mga kinokolekta mo. Tapos hinihingan ako ng baon ng kuya ko, pero pambili. Pero ito yung mga collectors, hindi mga bata. Talagang they find value dyan sa mga talaga namang collector's item. Pero imagine Nina, paying almost 4 million pesos for the set, diba? Grabe yung 55,000 pounds. Nagsara sa 55, nagsimula sa parang 25,000 pounds, ano? Ang laki rin ng value. Hindi ko ma-imagine na maglalabas ako ng ganong kalaking halaga over a card. Ayan talaga sinasabing avid fan talaga. Sobra. And who knows, diba? Parang yung mga comics ngayon, mga comic books, diba? Yung nag-umpisa na $1 na binenta ng unang panahon. Talagang, lalo na kapag mint condition yan, talagang dodoble, triple yung presyo at pwede pa ipamana sa kanilang mga anak. Tama. Kaya sabi, di ba, itabi mo lang. Kasi hindi natin alam kung anong magiging value na niyan years and years from now. I'm sure ito nakabili. Talagang ilalagay niya siguro sa isang museum din naman niya. At ayun na yung hahanapin. Tandaan mo yung laro sa cellphone? Hanapin mo si Pokemon. Ay, oo, di ba nga, yung Pokemon Go. Na talagang, nagkabangga-banggaan. Kung mga dati, mga sasakyan lang ang nagkakabangga-banggaan, mga tao na rin nung panahon ng Pokemon Go, nung kasagsagan, diba? May nahulog pa nga dahil hindi niya napansin na
may mga sasakyan na pala, tapos biglang nung bumalik siya sa ulirat, muntik na siyang masagasaan or mahulog sa cliff, parang gano'n. Ayan din ang tinatawag na super fan. Diba? No. Dapat wag naman i-sakripisyo yung safety, diba? Yun pa rin dapat ang prioridad. Exactly. Pero sana nakahuli rin sila ng Pokemon. Oo. Para naging worth it yung kanilang pagkahulog almost sa bangin. Tingnan nga natin, ito naman ating susunod po na magbabalita. Parang hindi ko alam kung maglaro siya ng Pokemon eh. Diba? Pwede. Pwede. Alamin natin mamaya. Pero ngayon, tandaan na narito kami ni Nina para maghatid ng balita sa amang dako na mundo. Muli, ako po si Ricky Matay. At ako naman si Nina Richie Alagaw Flores. Ito pa rin ang mata ng Agila International para sa balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo. Punta naman tayo kay Alma Angeles para sa Net 25 World News. Take it away, Alma. Thank you, Nina and Ricky. Good evening, everyone. I'm Alma Angeles, and now we delve into the headlines. Fearing widespread power outages, Ukraine braces after a relentless assault by Russian missiles and drones cripple the nation's energy infrastructure. The United States hit pause on a recent bomb shipment to Israel amid concerns of a potential offensive in the southern Gaza city of Rafah. Several tornadoes wreaked havoc across Michigan, Indiana, and Ohio, leaving injuries and widespread damage in their wake. Global K-pop sensation BTS faces accusations of manipulating music charts through a practice known as sajegi back in 2017. The allegations cast a shadow on the band, known for their electrifying performances and chart-topping hits. Ukraine is warning of widespread power cuts after a barrage of Russian missiles and drones targeted the nation's energy infrastructure. And this comes as Moscow ramps up attacks on Ukraine's power grid, causing blackouts and forcing energy rationing across the country. Ukrainian energy company Ukrenergo says thermal and hydroelectric power plants were hit, leading to potential power shortages for homes and businesses. Despite the challenges, Ukrenergo is working to overcome these shortages, and this includes using emergency energy supplies from European countries. Ukrainian President Volodymyr Zelensky denounced the attacks, calling them a massive missile attack launched on a day meant for remembrance and victory. He reiterated his call for additional air defense systems from Ukraine's allies. The Ukrainian Air Force reported Russia launched 55 missiles and 21 drones overnight. Ukrainian defenses successfully intercepted 39 missiles and 20 drones. Despite the interception efforts, an 8-year-old child was injured in central Ukraine, and falling debris caused injuries near Kiev. Russian forces have ratcheted up attacks on Ukrainian railway infrastructure in an attempt to disrupt military cargo. Also tonight, a U.S. soldier stationed in South Korea is at the center of an international incident. Staff Sergeant Gordon Black is currently detained in Russia, facing theft charges. Now, the Pentagon confirmed Black's travel to Russia violated foreign clearance guidelines. He was supposed to return to the U.S., but instead flew to Vladivostok via China. The U.S. Army is investigating, but wouldn't comment on concerns about classified information. Now, there's a dramatic development. Russian authorities have extended Black's detention until July, citing a theft accusation with serious consequences. A whirlwind romance took a dark turn for this U.S. soldier stationed in South Korea
Korea. According to police, the soldier began dating a Russian woman while she was working in South Korea. After she returned to Russia, they stayed connected online. The soldier then visited her in Vladivostok on April 10th. However, their reunion wasn't happy. The couple experienced a conflict, and the soldier left abruptly. Soon after, the woman reported stolen money to the police. Acting quickly, authorities located the soldier at a hotel as he prepared to depart Russia for the U.S. Is that Staff Sergeant Gordon C. Black, enlisted in the U.S. Army as an infantryman, was enlisted as an infantryman in 2008. He was most recently assigned to 8th Army, U.S. Forces Korea at Camp Humphreys in the Republic of South Korea. On April 10th, Black outprocessed from 8th Army and signed out on permanent change of station to leave en route to Texas. However, instead of returning to the U.S., Black flew from Korea through China and then to Vladivostok, Russia, for personal reasons. As of right now, Black is currently in a pretrial detention facility. It's my understanding he will remain there until his next hearing, and I'm not sure on that date. I would refer you to State Department on that. The Army has opened an administrative investigation to determine the facts and the circumstances surrounding his travel. But to your question on, will there be consequences for his actions? That's something that the Army is going to look into through their investigation. But official or any leave to Russia is strictly prohibited, and that's pursuant to the DoD Foreign Clearance Guide, which of course is also informed by the State Department guidelines, which right now I believe that is at I believe it's Category 4, which is do not travel to Russia. So that's the sort of overview of where things stand right now. Staff Sergeant Black's case is the latest in a string of U.S. citizens arrested in Russia in recent years. Critics allege these detentions are a tactic by Moscow to pressure the U.S. into prisoner swaps. Hope in Gaza quickly turned to disappointment as news of the absence of a truce in the Israel-Hamas conflict spread. Adding to the tension, the Israeli military assumed control of the Rafah border crossing. Thomas I. Likeness reports. Monday night, Gazans reveled in the streets of Rafah, celebrating what they thought was an imminent ceasefire. When they awoke Tuesday morning, hopes for a truce had been dashed. UN humanitarian aid spokesman Jens Lark says that had to be shattering for people who have been trying to survive for the past 7 months under the dark clouds of war. We all saw the images of families in Gaza celebrating, kids dancing in the streets, when they first believed that, at long last, a ceasefire had been agreed to, and it was coming. No more war, no more dead siblings, dead parents or families displaced. Maybe they could even go home, or at least back to what is left of home. And then a few hours later, that was turned on its head. Israel has seized control of the key border crossing at Rafah and begun a limited ground offensive. Defense Minister Yoav Gallant says Israel is prepared to deepen its Gaza operation if truce talks fail to secure the release of the hostages. Israeli government spokesman David Mercer says, though, there is a quick way to end the conflict. Hamas need to lay down their arms and give us back our hostages. That is the way for this conflict to end. At the United Nations, Secretary General Antonio Guterres called on both sides to end the fighting. This is a crucial opportunity that the region, and indeed the world, cannot afford to miss. Ceasefire talks have resumed in Cairo, with all parties at the negotiating table. Earlier Tuesday, a senior Hamas official warned this is Israel's last chance to free the estimated 128 hostages still being held in Gaza. But even as talks go on, Israeli defense forces continue to pound Rafah, further reinforcing the disappointment of civilians who just a day earlier had been clinging to the hope that the fighting would end. Thomas I. Likeness, Net 25 World News. Meanwhile, the U.S. paused a shipment of bombs to Israel last week over fears it would invade the southern Gaza city of Rafah.
Washington halted the load of 1,800 2,000-pound, 907-kilogram bombs and 1,700 500-pound or 226-kilogram bombs after Israel had not fully addressed U.S. concerns about a major ground operation. News of the move comes as the White House blasted the unacceptable closure of the Rafah border crossing with Egypt after Israel sent tanks in earlier Tuesday, while holding out hope for a ceasefire with Hamas. The pausing of weapons marks the first time that Biden has acted on the warning that he gave Prime Minister Benjamin Netanyahu in April that U.S. policy on Gaza would depend on how Israel treated civilians. A U.S. official said Biden's administration made the decision on the weapons when it appeared Israel was on the verge of a major ground operation into Rafah, which Washington has strongly opposed as more than 1 million people are sheltering there. During a Holocaust memorial speech, President Biden condemned the rise in anti-Semitism, emphasizing Hamas's role in sparking violence. He stressed free speech while condemning hate speech on campuses. Take a look. During these, I understand people have strong beliefs and deep convictions about the world. In America, we respect and protect the fundamental right to free speech, to debate and disagree, to protest peacefully and make our voices heard. I understand that's America, but there is no place on any campus in America, any place in America, for anti-Semitism or hate speech or threats of violence of any kind. It was brought to life on October 7th in 2023. On the sacred Jewish holiday, the terrorist group Hamas unleashed the deadliest day of the Jewish people since the Holocaust. Driven by ancient desire to wipe out the Jewish people off the face of the earth, over 1,200 innocent people, babies, parents, grandparents, slaughtered in their kibbutz, massacred at a music festival, hundreds taken hostage, including survivors of the Shoah. Now, here we are, not 75 years later, but just 7.5 months later, and people are already forgetting. They're already forgetting that Hamas unleashed this terror. It was Hamas that brutalized Israelis. It was Hamas who took and continues to hold hostages. I have not forgotten, nor have you, and we will not forget. Now, Mr. Biden recalled Hamas' October 7 attack, condemning the group for terrorizing Israelis. Meanwhile, protests at universities like Columbia led to disruptions, prompting concerns about free speech and intimidation. Biden faces pressure over U.S. support for Israel and Gaza casualties, navigating a delicate balance between free speech and condemning anti-Semitism. Now, Israel has announced the reopening of the Kerem Shalom border crossing to allow humanitarian aid into Gaza. The move comes 4 days after the crossing was closed in response to a rocket attack that claimed the lives of 4 soldiers. In a joint statement with COGAT, the defense ministry body overseeing Palestinian civil affairs, the Israeli army stated that trucks from Egypt carrying humanitarian aid, including food, water, shelter equipment, medicine, and medical equipment donated by the international community, have begun arriving at the crossing. These supplies will undergo inspection before being transferred to the Gaza side of the crossing. Meanwhile, Israel has also opened the Erez border crossing between Israel and northern Gaza for aid deliveries into the Palestinian territory. The closure of the Kerem Shalom crossing followed a Hamas rocket attack on Sunday, which resulted in the deaths of 4 soldiers and injuries to more than a dozen others. Several tornadoes touched down across Michigan, Indiana, and Ohio on Tuesday night, causing injuries and widespread damage.
Now, the state of Michigan appears to be the hardest hit. In Kalamazoo County, a confirmed tornado tore through a mobile home park, damaging nearly 200 homes. Sheriff Rick Fuller reported that some homes were lifted off the ground and dozens of people were trapped for a time inside a damaged FedEx facility. A mobile home park there. So as soon as deputies arrived to the mobile home park in the Pavilion Township, they were able to ascertain that more help was going to be needed right away. They requested multiple ambulances, they requested fire, and they requested more people to help with trying to locate residents who may be victims of this tornado. We found large trees in homes. We found many vehicles that have been smashed by large trees or homes. Over a dozen tornadoes were reported across the Midwest on Tuesday, with additional sightings in Arizona and West Virginia early on Wednesday. Thankfully, the threat of tornadoes subsided in most areas by late Tuesday night. While details are still emerging, authorities are now focused on assessing the damage and assisting those affected. TikTok and its Chinese parent company, ByteDance, have filed a lawsuit against the U.S. government. The lawsuit challenges a new law that could force the popular video sharing app to be sold to a U.S. buyer or face a ban in the country. I read and recommend books, mostly romance and fantasy and young adult. I share my love for reading. I share bookish humor videos. It's become my full-time job. It's what I'm known for. If TikTok gets banned, my plan would be to transition to Instagram and YouTube and make those platforms more bigger. It wouldn't be the same as TikTok, as TikTok is my main platform. It's where I have most of my followers. It's my most successful social media page. So starting from the bottom and trying to work my way to the top is going to be very hard, and it's not going to be the same because TikTok is very unique. Now, the lawsuit argues that the law is unconstitutional because it targets a single platform and restricts free speech. The suit claims this is unprecedented and curtails massive amounts of protected speech. The law gives TikTok 270 days to find a buyer with the possibility of a 90-day extension. However, the lawsuit argues that selling the app on such a short time frame is simply not possible. With millions of users in the U.S., the potential ban raises concerns about the future of the platform and the livelihoods of creators who rely on it. All of these businesses that have been built over the past 5 or 6 years on TikTok, they're going to suffer like insane losses and cuts in their clients, the job losses. The devastation if this were to go through is really astronomical, and it cannot be overlooked for a false security breach. That's not fair. Even if a buyer is found, antitrust concerns could prevent major tech companies from acquiring TikTok. Additionally, there are doubts ByteDance would relinquish the secret formula behind its successful algorithm. The lawsuit suggests a potential shutdown by January 19th, 2025, if the ban is upheld. And this raises questions about the future of content creators who rely on the platform and the potential loss of a unique online space. In other news tonight, Serbia's President Aleksandar Vučić gave a warm welcome to China's President Xi Jinping today, showing strong support for China's control over Taiwan. China has invested a lot in Serbia and nearby Balkan countries, especially in mining and manufacturing. Last year, they signed a free trade deal. President Xi and his wife were greeted with ceremony and music in Belgrade. Vučić called Xi a friend of Serbia and emphasized Serbia's support for China's sovereignty, especially over Taiwan, saying, "Yes, Taiwan is China." Xi praised the friendship between their countries. His visit to Serbia follows a trip to France, where there were discussions about trade and China's relationship with Russia amid the Ukraine conflict. Serbia, Hungary, and France are the first stops on President Xi's tour of Europe, countries seen as friendly to Russia. Hong Kong police apprehended 5 men attempting a brazen daytime robbery in the heart of Shim Sha Tsui shopping district.
Now, this dramatic CCTV footage shows the masked suspects emerging from a white car and storming a watch and jewelry shop with machetes and sledgehammers. Employees appear stunned as the display windows are smashed. Within seconds, plainclothes officers who were aware of the potential threat burst into the store, weapons drawn. The surprised suspects dropped their weapons and surrendered. Police Superintendent Garkham Lam revealed that detectives had been gathering intelligence on potential robberies targeting luxury goods stores in Chim Shat Tsui. Now, this proactive approach allowed them to intervene quickly. The 5 arrested men are between 23 and 36 years old. Only one holds a Hong Kong ID card. The remaining individuals include 2 with temporary residency permits and 2 suspected illegal immigrants. Police are continuing their investigation. The United Nations is raising the alarm about a worsening humanitarian crisis in Myanmar. The number of people displaced by conflict has reached a staggering 3 million, with most fleeing their homes since the military coup in 2021. Now, this surge is largely due to the ongoing conflict triggered by the military's takeover in 2021. The coup ousted the democratically elected government led by Aung San Suu Kyi. The military's actions reignited fighting with established ethnic armed groups and fueled the rise of new resistance forces. These People's Defense Forces continue to challenge the military junta. The UN warns that 1/3 of those displaced are children, making them particularly vulnerable in this crisis. The situation has worsened significantly in recent months. Nearly half of the displaced fled their homes since late 2023, when an offensive by ethnic armed groups captured key areas in northern Shan State. In a move that could revolutionize transportation, Tesla is seeking approval to test its autonomous driving technology on Chinese roads. Global K-pop superstars BTS face allegations of manipulating music charts through a practice known as sajegi back in 2017. Will their electrifying performances and chart-topping hits be enough to weather the storm? We'll delve deeper into these allegations after the break. Welcome back. In a potential game changer for the future of transportation, Tesla is looking to test its self-driving technology in China. Now, according to Chinese state media, Tesla CEO Elon Musk proposed using robo-taxis equipped with Tesla's full self-driving or FSD feature during his recent visit to Beijing. China is a key market for Tesla, with their largest factory outside the U.S. located in Shanghai. Chinese officials reportedly welcomed the idea of robo-taxi testing, hoping it would set a positive example for the industry. However, they haven't yet given the green light for widespread FSD use. Regulatory approval to collect and use data for training the software is still needed. As avian flu continues to spread among birds and livestock, concerns are rising about protecting those on the front lines. In Washington, D.C., the Centers for Disease Control and Prevention, along with state health officials, are meeting to discuss crucial measures. Rosel Feria for the latest. CDC Deputy Director Nirav Shah meets with state health officials, public health emergency preparedness directors, state epidemiologists, state public health veterinarians, and leaders of public health partner organizations to address avian flu and how to protect U.S. farmers from it. The health agency asked to make PPE available to workers on dairy and poultry farms and in slaughterhouses.
Shah recommends prioritizing PPE distribution to farms with at least one cow confirmed to be infected with avian flu. PPEs from jurisdictional and national stockpiles are made available for this effort. At the moment, bird flu virus infections in U.S., wild birds or poultry pose a low risk to the public. People very rarely get sick with bird flu. However, those with work or recreational exposures to infected birds or poultry should take precautions. If you work with poultry infected with avian flu, you are at a higher risk of getting sick with the disease. Precautions recommended by CDC to minimize exposure include proper use of PPEs. Currently, bird flu is widespread in wild birds worldwide and is causing outbreaks in poultry and U.S. dairy cows. One recent human case in a dairy worker has been reported. Rosel Feria, Washington, D.C. for Net25 World News. And tonight we're delving into the captivating world of Bruce Reynolds and his latest exhibition, How Soon Is Now. Here's our correspondent Morgan Goodfellow in Townsville, Australia with all the details. Morgan. Home to many well-renowned and upcoming artists, the Perk Tucker Regional Gallery hosts this season Bruce Reynolds' How Soon Is Now. Bruce Reynolds is a Brisbane-based artist who grew up in Canberra. With a migrant background in English and Nigerian, Reynolds studied painting in Canberra and Melbourne. He has lectured at several Australian art schools, from painting to photography to sculpture and design. Reynolds' practice has expanded from collage to relief and sculptural over several decades. His recent residencies in Rome focused both studio and architectural works on relief forms that occupy space between painting and sculptural, between drawing and architecture. The artist describes it as being both archaic and a fresh place of representation. His visits to China, Bangladesh, Rome and Malta inspired the historic migration of ideas and forms in his works that continue to link Europe and Asia. Bruce's sculptural practice and interest in relief art has been pursued in the studios of the British School at Rome and in doctoral research by using its materiality to draw a dialogue between recent and his personal histories with archaic. The exhibition How Soon Is Now was intended to bring together my relief sculpture and my practice with two-dimensional work, painting like works made of linoleum, so that there's colourless and coloured works included together. Make a lot of work and don't be afraid of straying off the track that might seem to be the predicted one. Reynolds' How Soon Is Now invites eyes to see the ancient and the now. How Soon Is Now will be on display for free at the Perk Tucker Regional Gallery until the 9th of June. Morgan Goodfellow in Townsville, Australia for Net World News. Now hold on to your hats, Leeds United fans. It seems Hollywood royalty is joining the ranks. Reports surfaced on Sunday claiming comedian legend Will Ferrell has invested in the club. The funny man isn't just dipping his toes in the water. Either he's reportedly acquired a significant stake in the 49ers Enterprises Group, the American owners of Leeds. Take a look. According to reports on Sunday, Hollywood star Will Ferrell has become the latest celebrity to invest in Championship club Leeds. Ferrell has reportedly bought a large stake in the US-based 49ers Enterprises group that owns Elland Road side. Ferrell is co-owner of Major League Soccer side Los Angeles FC and revealed he was a big fan of English football during a trip to watch Manchester City beat Aston Villa 3-1 last season. He also saw Wrexham defeat Wealdstone and QPR's home game against Sunderland on the same trip. Leeds missed out on automatic promotion to the Premier League on the final day of the Championship season after Ipswich 2-0 win against
Huddersfield on Saturday. The 56-year-old joins fellow actor Russell Crowe, Olympic swimmer Michael Phelps, and golfers Jordan Spieth and Justin Thomas as an investor in Leeds. Reporting from London, United Kingdom, this is Shannon Kia for Net25 World News. And finally, in the K-pop world, a controversy erupts around global phenomenon BTS. That's right, the boy band, known for their electrifying performances and chart-topping hits, faces accusations of manipulating music charts through a practice known as sajegi back in 2017. Now, South Korea's Ministry of Culture has launched an investigation following petitions demanding a closer look. BTS has taken the world by storm, but even superstardom comes with challenges. The controversy alleges that BTS agency HYBE may have engaged in sajegi, chart rigging, artificially inflating album sales to climb music charts. The investigation follows anonymous petitions urging the ministry to investigate. Sajegi is a serious allegation in K-pop. It involves manipulating sales figures through mass purchasing or other deceptive means to artificially inflate a song or album's ranking on music charts. Interestingly, the allegations stem from a 2017 blackmail case where someone threatened to expose evidence of chart manipulation by HYBE. The agency reportedly settled the case with a payment. News of the investigation has sparked outrage among BTS' fiercely loyal fan base, the BTS Army, and they've taken to social media trending hashtags like apologize to BTS. But the biggest question remains, did BTS cheat their way to the top? Or is this controversy a targeted attack aimed at bringing them down? Regardless of the outcome, one thing's undeniable: BTS has left an undeniable mark on the tapestry of pop history, inspiring and captivating millions worldwide. And that's it for tonight's broadcast. I'm Alma Angeles on behalf of the Mata ng Agila International team. Thank you for joining us tonight here on Net25 World News. Good night.